Yan na naman mga tuy. Hello. Hello, grabe. Only strike pala dito mga tuy. Isang lecture lang. Yun o, yan pa o. Grabe mga tuy. Only strike. Kalaki pati mga tuy. Yan, mega love shoutout nga pala sa lahat ng bumati sa aking karawan ng nakaraang mga tuy. Grabe mga tuy, lalaki. Ikakatsin ko ito mga tuy. Grabe. Ang lalaki candolites mga tuy. Yun, mega love shoutout nga pala sa Tarlaqueño anglers, no? Sa fishing banding natin sa Tarlac, no? Mga tuy, yung dami. Mga tuy, ikakatsin ko ito, no? Papatikimin ko si pare ko dyan sa, sa Guadalupe. Si Katoy, Dennis, Katoy George, Katoy Rodi. Yan mga tuy, grabe ang lalaki. Adubuhin ko ito mga tuy. Yun, thank you so much sa inyo mga tuy. Wala tayong pasalubong mga tuy, galing Tarlac. Ito na papasalubong ko sa kanila. Gaganda. Thank you mga tuy. Thank you so much. Yan, pa mga tuy. Hello. Grabe, umabol pa. Ay, ito pa mga tuy. Grabe, unli strike talaga. Grabe mga tuy. Hello. Mga tuy. Mga tuy, lalaki. May isa tayo na kuha ang tilapia. Gagawin natin yan. Adobo na di. Walang ina. Paano lang to? Kailangan medyo toyo-toyo. Di ba? Ano masabi yung candolites yan? Sarap.